Walang wala. Cos'è? Granchio? No, io sono. Sì, pezzi dei granchi. Laki guys, oh. Oh. Ciao. È una femmina. Bella. Good morning guys! Naimbag nga bigat tayo amin. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po ay babalik tayo doon sa, kung nanonood po kayo ng videos, yung may title na Casa Almare. Babalik po tayo doon at susubukan natin ulit na mag-bilansino. Yung rete ang gagamitin natin pag fishing. Yun po. Sana po surtain tayo ngayon. Dahil nung last time, nakakuha lang kami ng apat na isda. Ngayon susubukan natin ngayon guys kung may suswertein tayo. Okay? See you later guys. Ciao ciao. A few minutes later. Guys, so wala pa yung dalawa kong kasama, yung dalawang matanda. Sabi nila alas 9. Anong oras na? 9 to. Bibigyan ko pa sila ng 10 minutes. Pag wala sila, hindi na ako sasama sa kanila. Hirap maghintay. Maginaw pati dito sa labas. Ayan o. Nakaready na yung tataniman natin this year guys. Bubungkalin na lang natin yung lupa. Wag muna ngayon dahil medyo maginaw-ginaw pa eh. March siguro ako mag-i-start na magbungkal. Ayan, tataniman natin to ng mga gulay. Ayan, hanggang doon. Medyo maluwang din. Sari-saring tatanim natin dito. Pang bahay kubo. Alright guys, hintayin lang natin yung mga kasama natin. Then Power Ranger na. A little longer than a few minutes later. One hour later. Ok. Dove doveva quell'affare lì? Che cazzo è? Un belincenino. Quel trabeccolo lì non so se... Medyo mahangin. Tapos bababa natin yung mga gamit natin, yung mga iihawin natin. Dahil pag wala tayo na huli, tulad ng dati, picnic.
Dahil hanggang sa ngayon daw, wala pang nakuhuli. Mamaya pa tayo mag-iihaw guys, maaga pa, alas 10 sila. Ito yung ihawan natin. Maalala nyo? Nagya price lo ya detto? No, 0. Dai ma, hai mo il dito magico. Yes. Parang wala. Cos'è? Granchio? No. Sì, pezzi dei granchi. Allora, guys. A few minutes later. Ragazzi, No, però non arriva. andito tayo sa isang farm. Private farm. Hindi namin alam kung kanino mayari. Ano mga kabayo. Oh. Ang laki guys, oh. Oh. Ciao. È una femmina. Bella. Ciao bella. Volevi fare il video? Però c'è il giallo, non può più uscire. Oltre il giallo. Non so perché. Perché mettono anche i colpi? Non so perché gli mettono. Tutto il corpo? Guarda, tutto il Sì, corpo. sì, C'è e poi il corpo. nella testa c'è quello lì. Freddo? A meno che con quello lì gli attaccano le briglie a quello lì. Però non ti so dire Ah. per cosa serve. Sì, solamente coperta. No, solo quello che aveva. Mm. Quella spazzatura lì. Viene vicino. Bello. Ciao! Ciao! Allora sarebbero solo che quello là forse è diviso il recinto, questi qui no. Mm. Allora nel momento adesso è bello. Ah sì, molto bello. Questa là è venuto giù un filo però. Col vento. In fondo. Ah, di là. Ora è già vecchio che già... No. A few minutes later. Guys, kain muna tayo dito sa loob dahil mainit. Okay. Buon appetito. Era qui, stiamo bene, vai là. Sei qua? Sì. Ok. Dove ce l'hai del piatto questo? È quella con quella iniziata lì. Ah, questo qui di Giulio. Allora. Ecco la scrana. No, è qui. Ah, sì. Prendersi quello che non ha avuto certe economiche. 1 hour later. Po natin tatapusin yung video. Pasensya na po kayo at walang katuloy yung video natin dahil nga nung nandun tayo sa fishing spot natin ay nakalimutan kong magdala ng mga reserba na baterya. Kaya nung nalubat po doon, wala na. Ngangana. Kaya pasensya na po kayo guys. At hindi natin ituloy yung ating pag-fishing doon sa Porto Corsini.
pasensya na po. Maraming salamat pa rin sa inyo guys sa panunood, pagsubaybay. Mag-ingat po tayo lagi and God bless po. Ciao, ciao! Hello. Bye.